Hello guys, welcome po ulit kayo dito sa YouTube channel ko, Babaeng Fashionista ni Dulma Banag, ang nag-iisang artista sa harap ng kanyang camera, Manang Liit. So ito guys, tapos na po yung kalahati ng 30,000 giveaway natin guys. So 30 katao po yung napili namin ambitious sa May 30 po tayong na ano po doon sa ikot-ikot ni ambitious sa or yung ano. Basta isa po doon yung ginamit po ni Ambitious Sabi na para po kung sino po yung magiging lucky winner natin tonight. So anyway, congratulations po dun sa mga 30 katao na nanalo na ngayon. Tapos 30 katao din po ang mananalo ngayon. So yung 15,000 hinati na po namin ngayong gabi at saka yung 15,000 is bukas po ulit din yun. So congratulations po dun sa mga lucky winner natin na 30 katao. So ito po babasahin ko po sa inyo guys yung 15 katao, and then yung 15 katao is babasahin ko po ulit after ko mai-shout out kung paano po ulit yung pagsali ninyo bukas. Okay? So, ito po yung first lucky winner natin tonight na congratulations po kay Miss Faith Marian. Congratulations sa iyo sis. So, magano ka na po kung paano mo makukuha yung prize mo sa amin ni Ambitious V. Mo po yan ng GCash or BDO. Pwede po yun. Ko po ng GCash, i-transfer ko ng GCash, and then i-deposit ko po through BDO. Okay? So, second lucky winner natin ngayong gabi is si Ira Martinez. So, ikaw din ang lucky winner. Second lucky winner namin ngayon, kapatid. I-message mo na lang din ako, Manang Liit, or mag-message ka na lang din isa sa mga video ko. Lahat po ng mga may i-mention ko dito is bukas. Makikita na po ninyo dito doon sa wall po ng Manang Liit at ni Ambitious sa V. Okay? Third lucky winner natin is si Mika Divina Gracia. Fourth winner natin is si Etelana Serenia. 5, Eva Serapin. 6, Larissa Vigian. 7, Cristina Estar Dante. 8, Christy Manalo. 9, Mil Lee. 10, Erlyn Henry. 11, Michelle Luis. 12, Jamil Natalie Rosal. 13, Nerol Raligua. 14, Melrose Lopez. And 15, Johnny Curabin. So, ayan po yung 50 lucky winner natin guys. So, ko po sa inyo kung paano po ulit pagsali sa aming pa-30 giveaway. Kasi meron pa po tayong 30 katao bukas na pipiliin. So, kailangan po makasali na po yung mga hindi pa po nakakasali. So guys, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon or chance para makasali po dito sa pa-30,000 giveaway namin. So, yung mga gustong humabol po, madali lang po yung mechanics namin ng kaibigan kong sa Ambitious V. Gawin lang po ninyo yung mechanics namin na mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Follow and like Manang Liit and Ambitious V. Yung sa YouTube channel namin, meron po kaming 3 YouTube channel na pinapasubscribe sa inyo. Ito ay sina Kalug Ibiang, Ambitious V, at saka si Babaeng Fashionista. Ako po yun. So, madali lang po guys, i-click lang po ninyo yung bell sa tabi nito, and then like, and then share lang po ninyo yung isa sa mga video namin na may 30,000. And then paki-screenshot po guys kung natapos nyo na pong napanood or nakapagpanood na po kayo ng ilang minuto. Pwede na po ninyong screenshot yun, i-collage, and then i-comment nyo po dun sa mga video namin Ambitious sa V sa aming mga page, Manang Liit, at saka Ambitious sa V. So, okay. Thank you so much guys dun sa mga pasali pa lang bukas, yung sa mga gustong magpahabol bukas, yung mga gustong maka-join sa aming pa-30,000 giveaway guys. So, eto bukas, ngayon na na po namin yung 30 katao. So, bukas may 30 pa. So, may pag-asa pa po. Yung mga hindi po nabunot ngayon, ay hindi po na i-rolling ngayon, yung mga pangalan na na hindi po na lucky na ngayon. Huwag po kayong mag-alala, bukas meron pa po kayong pag-asa para mabunot, po sa rolling pin ni Ambitious ang inyong mga pangalan. Okay? So, huwag na po kayong magdamdam, or huwag nyo na pong masyadong dibdibin pag hindi kayo na
bunot ngayon. Kasi hindi lang naman po ngayon kami magpapagames ni Ambitious V. Kasi meron pa naman mga susunod na games tayo. So, huwag po kayong mag-alala guys. So, yung mga ano dyan, magbigay naman po kayo ng chance sa inyong mga kapwa or magbigay naman po kayo ng konting consideration para po makasali sila sa ating pag-giveaway. So, ito na po yung pang 15 to 30 na winner natin. Okay? 16 hanggang 30 na winner natin. So, ito guys, pakinggan mo, baka isa na sa pangalan mo, ang napili ni naman ng Liit at Ambitious V na lucky winner namin tonight. Okay? So, pang 16 na winner natin. Pang 16 na winner natin ay si Jessa Javier. Pang 17 is si K.E. Kilisab. Pang 18 is si Labaw Corsuena Jenny. Pang 19 si Sheila May Lizardo. Pang 20 Espinosa Cherubin. Pang 21 Jane Abantu. 22 Cathy Fernandez. 23 Jasmine Tarala. 24 Jenny Ling. 25 Rachel Luzon. 26 Richard Morano. 27 Gina Mira. 28 Makesere Itu. 29 Edna May Obien. And number 30, yung lucky last winner natin tonight is si Christine May or Christine Maye. Okay? So, ayan na po guys yung 30 lucky winner natin tonight. So, meron pa po tayong 30 bukas. Meron pa po tayong 30 bukas guys. So, huwag po kayong mag-alala kung hindi man po kayo nabunot ngayon. Malay nyo sa mga susunod na games namin kasi uulitin po namin. Hindi kami magsasawang magbibigay ng pag-games sa inyo ni Ambitious V. Basta nandyan lang po kayong nakasuporta sa amin. Andyan lang po kayong nanonood sa mga video namin na ina-upload. At saka tulungan po ninyo kami, tutulungan din po namin kayo. Ganun lang po guys. So huwag po kayong mag-alala kahit hindi po kayo naging lucky winner tonight. Baka naman next games namin is manalo na kayo. So, yung sa everyday or every other day na nagpapagames kami ni Ambitious V, patuloy pa rin po yun guys. Patuloy pa rin po kami magbibigay ng konting kasiyahan sa inyo kahit sa konting halaga man lang po makapagbigay kami ng konting kaligayahan sa mga feelings niyo. So, ganun lang po guys. Maging masaya lang po tayo lahat. Huwag po kayong masyadong dyan. So, magbigayan po tayo guys. Magbigayan and then magtulungan po tayo. Ganun po guys. Huwag nyo na pong masyadong dibdibin kung kayo man ay hindi naging lucky tonight. Okay? So, dun sa mga gustong humabol, uulitin ko po, pwede pa po kayong humabol hanggang bukas ng hapon. Kasi tumatanggap pa rin kami ni Ambitious V sa mga pahabol kasi gusto po namin marami kayong maging nakikisali dito sa aming pakonting raffle ni Ambitious V. So, gawin na po ninyo yung mechanics namin guys. Mag-subscribe lang po kayo dito sa YouTube channel ni Ambitious V. Pakiclick na lang din po yung bell sa tabi nito at saka pakipindot ang like, share para po makita namin sa wall ninyo na nandun lang po kami naka-stay sa inyo. So, paki-screenshot na din po guys, screenshot and then i-collage, i-post or i-comment isa sa mga videos namin Ambitious V. I-comment po ninyo guys and then yun, i-share din po ninyo isa sa mga video namin dun sa aming mga page, Manang Liit at saka Ambitious V. Huwag po ninyong kalilimutan guys, 3 po yung pinapasubscribe naming pangalan, Ambitious V, Kalug-Ibiang at saka Babaeng Fashionista. Okay? So, kita-kita ulit po tayo bukas guys. Huwag po ulit kayong mawawala sa aming pa 30,000 giveaway at saka pa 30 person ulit po na iaano po namin ni Ambitious V. So, huwag po kayong mawawala guys. Andun po ulit. Baka aagahan na po bukas ang pag-games natin. Basta tapos na po si Ambitious V sa kanyang trabaho is mag-i-start na po tayo sa ating rolling or pa spin ganun or pick me up ganun. So, guys, congratulations po sa inyong lahat at sana po dun sa mga lucky winner natin bukas na 30 katao din po. In advance ko na lang po yung pagsabi sa inyo ng congratulations kasi
super lucky na po kayo kasi isa kayo sa mga ano ni na ambisyosa B at ni Manang Liit. So, kung ako man yun, masaya na ako kasi meron na po akong 500 na price. Pwede na akong bumili ng 2 kilong bigas at saka konting ulam na lang din po. Okay? So, dun sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa YouTube ni Manang Liit or babaeng fashionista, mag-subscribe na po kayo. Pakipindot lang po yung like and then, pakipindot lang po yung subscribe and then pakipindot po yung bell sa tabi nito. Just hit the bell and hit the like and share some of my videos para po updated kayo lagi sa aking mga video. Okay? Thank you so much guys.